Kuya, Ay, te! Akala mo di namin alam, ha? ano? Mas sinisira ang pamilya namin. Aba, kuya, magpasalamat ka na lang. At bakit ako magpapasalamat pa sa'yo? Magpasalamat ka na lang kasi sa dami ng problema dito sa mundo, mas pinaprioritize kung siraan yung pamilya mo. Lods, napakamalas ko talaga sa pag-ibig. Ayun, iniwan na naman ako ng jowa ko. Ipinagpalit na naman ako sa iba. Samantalang ibinigay ko naman lahat. Pero iniiwan pa rin ako. Bakit kaya? Ay, nako, yan sinasabi ko sa'yo Ano ba ang dapat kong gawin, Lods? Hindi sa susunod, hold-upper na lang ang juwain mo. Ano? Bakit naman hold-upper ang jujuwain ko, Lods? Kasi, yung hold-upper, sasabihin sa'yo, ibigay mo na lahat sa akin at nang hindi ka masaktan. Pero yung juwa mo, ibinigay mo ng lahat. Sinaktan ka pa din. Aray ko naman, Lods. Mahal, may pera ka dyan? Huwag ka na magtanong! Nakakainit ka ng ulo! Kaya lang naman ako nagtatanong. Huwag ka na nga magsalita! Puro ka pera! Kasi nga, bibigyan kita ng pera, oh. Bibigyan akin na! Wag na. Kuya, pwede magtanong? Ay, ano yun, ma'am? Saan dito pwede magpo-photocopy? Ay, photocopy? Diretsuin mo lang to, ma'am, tas kumaliwa ka. Pagdating mo sa kanto, diretsuin mo lang, tas kumanan ka. Tapos doon, tanungin mo kung mahirap ba akong mahalin. Mare, pwede makikonik muna sa wifi ninyo na walang kasi ng signal yung wifi namin Oo, pare, no problem. Anong password, Mare? Kainin mo muna ako. Baka magalit si pare. Huwag ka mag-alala, pare. Hindi magagalit yun. Mapagbigay na tao yun. Ganun ba? O sige, tara, maghubad ka na at nang makain na kita. Ano? Ano sinasabi mo, pare? Bastos ka. Sabi mo, kainin ko muna. Yun yung password. Kainin mo ako. Ang tanga mo naman. Kung ano-ano yung inisip mo. Kala ko tsamba na. Mahal, tapatin mo nga ako. Bakit? Ano na naman May yan? problema ba tayo? Wala. Bakit? Kasi parang napapansin ko, parang matamlay na yung relasyon natin eh. Nakakapanibago. Ganon? Dati-rati, pagkagising sa umaga, good morning mahal, good morning. Ngayon parang, ang laki na ng pinagbago mo eh. Yan ang napapansin ko eh. Yun lang? Kung gusto mo na may good morning sa umaga, gumising ka na maaga. Hapon na yun. Hoy, mahal. Alam mo, napakapalautog mo. Hindi ka ba nahihiya niyan? Aba, bakit naman ako mahihiya? Yung mas nakakahiya, yung di namuto. Mahal. Oh, mahal. Mahal, malapit na tayo maging tatlo dito sa bahay. Ano? Buntis ka? Uy. Uy, hindi. Dito natitira si nanay. Pabili po. Ano po yun? May condom po. Size po. Ano po? Size po. Small po. Size po ang isa. Pare, Oy, pre. ano yan? Ay, kape. Magkakape ka, ang init-init? Gusto ko kasing matulog eh. Naku, ako di ako makatulog pag nakainom ng kape. Naku, baliktad tayo. Bakit? Di ka makatulog pag di nakainom ng kape? Hindi. Hindi ako makapagkape pag tulog.